Good morning mga ka-farmers. Welcome to my channel, Joel. Today's video, gagawa po tayo ng fish amino acid. Ito ang madalas na ginagamit sa aking mga tanim na mustasa, okra, at mga pipino, ampalaya, at saka talong, saka iba pang mga tanim. Ito po yung laman po ng isda, no? Laman po ng isda ng tilapia. Ito po yung gagamitin natin na fish amino acid. So ito yung mga kailangan natin. Laman po ng isda, 3 beses po natin hinugasan yan. And then pangalawa itong molasses. Kung wala po kayong molasses, pwede kayong gumamit ng sugar, brown sugar, para dito sa fish amino acid natin na isda, itong laman loob. Tapos ito po yung gagamitin natin na tawag nito, paglagayan, timba. Pwede kayong gumamit ng container na mas maliit kung kukunti naman yung panggagamitan nyo. Ito kasi bali ang ratio kasi ng paggawa po nito ay 1:1. Pag 1 kilo ito, 1 kilo din na molasses. Ngayon, ang timbang nito ay 1.5. So, 1.5 na laman loob ng isda, 1.5 din na molasses. So, ito na timbang natin kanina. Lalagay natin ito lahat. Ayan. So, gawin na natin. Lahat po ng gagamitin natin, malinis po, para hindi po makontamin itong gawin nating fish amino acid. So, nalalagay natin itong laman loob ng isda. Ayan. Tapos lagay natin tong molasses. Ayan. Pag po sugar pong gagamitin nyo, pag nilagay nyo na po sa container, siyempre yung medyo dry yung sugar, haluin nyo po ng haluin. Although ito naman hahaluin natin ng haluin. Yan, hanggang mag-mix siya. So yan, okay na siguro yan. Mabuti. Sunod ay lagyan natin ng net. So ito yung net natin. Dapat malinis po yung net na ilalagay natin. Yan. Tapos patungan natin ng bato. Lumulubog. Yan. Ang purpose po nitong bato, para po yung laman po ng isda ay lumubog, hindi po umangat. Ayan. Ayan. Mabango po ang kanyang amoy. Tsaka po natin takpan. So ito na po yung ginawa natin, nakalagay po nakasil po sa timba. Yan. Nakasil po maputi yan. May mga tape pa para hindi siya mapasok ng insekto. Tapos dito sa taas niya, nakalagay dito. So importante po na maglagay po tayo ng kanyang label. So ito, DOF, date of fermented, April 11, 2021. So magbibilang tayo ng 20 days bago natin to i-harvest. So date po ng harvest niya ay yan, DOH, date of harvest, May 1, 2021. So yan po.
after 20 days to i-harvest po natin. Tsaka natin igagamitin sa ating mga halaman. Itong ginawa natin na na isang timba, ilalagay natin to sa sa lilim. Avoid po natin sa nainitan ng araw. So ilagay natin sa malamig na lugar sa ating bahay at doon natin i-imbak ng 20 days. So after 20 days, ito na po yung kanya natin, fish amino acid. So makikita nyo, yan, may 1. 20 days po ito na nakaburo. So tingnan natin sa loob ano nangyari, no? Kasi itong lagayan ko ng fish amino acid, ubos na naman, no? Yan. So sakto, meron tayong nagawa ulit. Fish amino acid, organic fertilizer po ito. So ganito pong itsura niya kapag naburo na siya. Yan, puti-puti sa ibabaw. Tapos warning po guys, na pag binuksan nyo to sa labas po ng bahay, no, huwag nyo pong bubuksan sa loob dahil may amoy po ito. Yan. Ganyan po siya. Yan, ilagay natin na nito tsaka yung bato. So ang gagawin natin na next dito ay ikuan natin, sasalain natin at kunin natin yung katas. So ito na po yung fish amino acid natin. Nakakuha na tayo ng 1 litro mahigit. Yan. So, nasa 2 litro ito ang laman po niya. Ayan, fish amino acid, organic po ito. Dahil continuous tayo nagtatanim ng mga gulay at mga halaman, ito rin gagamitin natin. So sa pag-i-store naman dito, lagay natin pwede natin lagay sa rep, i-seal natin mabuti. Pwede rin natin ilagay sa malamig na part sa ating bahay, hindi malayo sa init, para sa ganoon ay tatagal po siya. So ayan, napakadali pong gawin po ito. Libre lang po paggawa niyan. So yan, ganito po ang epekto ng fish amino acid. Yan. Yung iba po ay napaka-green ng kanyang mga dahon. Yan, may mga bunga po siya, gaya po nito. Yan. Ito po yung guapito F1 natin na talong, yung bilog po. Isa-isang bunga niya. Tapos medyo naninilaw ang kanyang mga dahon. Ayan. Oops. Ito na po yung kamatis ko. Ayan. Ito yung mga bago nating tanim na kamatis. Malaki na rin. So ito po ay second galing po to sa buto mismo, yung pinagtanggalan natin. Hindi po to yung binili na kamatis, pero napaka-green pa rin ang kanyang mga dahon. Kita niya, ayan, green na green. Second crop to, kamatis na to. So salamat mga ka-farmers sa panonood ng video. At bago tayo magtapos, gusto ko na mag-shoutout sa mga sumusunod na to. And take note guys na yung hindi ko na shoutout, mag-comment lang po dyan. Ito lang po yung sulat ko dito. So umpisa natin kay Simpleng Buhay TV, shoutout sa'yo. At saka kay Mrs. Simpleng Buhay TV, mag-asawa pong dalawan to. Then kay Millie Kiambao, shoutout. Raisa Corp ng Bahrain, shout out. Uncle Lee, USA. Totengs TV ng Zamboanga. Tapos tong bago natin na ano lang natin ito, Mary Vlog, Amazing Life TV, Napoleon Gardening Farm,
Winter Shine, Farm and Sea Live TV, Cora's Kitchen, Jasmine Vlog, Usay UK Garden, Sokoy TV ng Bicol, Kadwa Michael ng Benguet, shoutout sa inyo, Food and Pastry, Kusina ni Daddy, Pambansang Matakaw, and the last, Joan Ching Official. So salamat guys sa panonood, sana nakatulong po yung simpleng kaalaman tungkol sa fish amino acid. Maraming salamat, bye bye.